October 7, 2023 inatake ng Hamas militants ang daan-daang mga Israeli na mga civilian na masayang nagdadaos ng isang music festival sa kanilang lugar malapit sa border ng Gaza. Supresang inatake ang mga walang kamalay-malay na mga civilian ng libu-libong mga rockets papasok ng Israel. Nagdulot ito ng kaguluhan mga pagsabog pagkasira ng mga building at kabahayan marami ang namatay, nasugatan at ang iba ay ginawang hostage ng mga militante. Agad naman nagdeklare ng gyera ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu at nagsabi na uubusin at pupulbosan ang mga militante. Layunin ng militanting grupo na lupunin at ubusin ang lahing hudyo at maibalik sa kanila ang lupaing dapat sa kanila kaya ikinasa nila ang supresang pag-atake. Ang pag-atake ng mga militante ay nagpapaalala sa mga Hudyo kung papaano sila inapi noong World War II ng isang makapangyari tao na miyembro ng Axis Power ng Nazi Germany na si Adolf Hitler. Ngunit alam nyo ba na may bansang tumanggap sa kanila at ito ay ang Pilipinas? Ito ang kwento ng mga Hudyo na napadpad sa Pilipinas at ang kanilang pakikipag sa palaran at pakikibaka patungong sa bansang Pilipinas. Si Hitler ay nabuhay noong April 20, 1889 at namatay noong April 30, 1945. Ipinanganak si Hitler sa Braunau Inn sa Austria sa Europa. Si Hitler ay isang sundalo noong World War I ng Germany at kalaunan ay natalo sa unang digma ang pandaigdig. Dahil sa pagkabigo na iyon ay isa si Hitler sa nagpalakas sa sandatahang lakas ng Germany at dinaglaon ay hinawakan na niya ang buong sandatahang lakas ng Germany. Noong 1939 sumiklab ang ikaloang digma ang pandaigdig. Ang bansang Germany ay pinamunuan ni Hitler sa labanan at ang kanyang mga ideolohiya ay sinuportahan ng mga opisyal ng Nazi Germany. Nilinis ni Hitler ang sa tingin niya ay hindi nararapat at inalis niya ang dapat alisin at dinakaligtas dito ang mga Hudyo. Isa sa mga ideolohiya ni Hitler ay tinawag na kalinisan ng lahi o racial hygiene. Noong 1938 ay naganap ang Kristallnacht o Night of the Broken Glass, ito ang unang hakbang ng Nazi upang paalisan ang mga Hudyo, ilang grupo ng mga Nazi ang nagrayot at sinira ang kanilang mga ari-arian, kabahayan at mga negosyo. Dito din nagsimulang magse-alisa ng mga Hudyo papunta sa iba't ibang mga bansa at ang ibang Hudyo naman na nahuli ng mga Nazi ay ikinulong sa mga concentration camps. Sa sumunod na taon habang nasa kasagsagan ng gyera ang mga Nazi. Upang tuluyan ng masolusyonan ang problema ng mga Nazi sa mga Hudyo ay ipinatupad nila ang makasaysayang Holocaust o Holocausto, na ang ibig sabihin ay pagkasunog o nasunog sa salitang Griego o pagkaubos ng lahi at tinawag nila itong the final solution, ang panahong iyon ang pinakamahirap at nasaklap na kalbaryo ng mga Hudyo. Milyon-milyon ang bilang ng mga nahuling Hudyo at inilagay sa mga concentration camps at ang ibang mga Hudyo ay nakatakas at kumalat na sila sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang mga nahuli ay nilason sa mga gas chambers ang iba naman ay pinagbabaril at literal na inuubos ng mga Nazi ang makita nila at mahuli nilang mga Hudyo. Sa kaganapang iyon ay mahigit 6 na milyong mga Hudyo ang namatay sa naganap na final solution ng mga Nazi. Sa pagkalat at pagtakas ng mga Hudyo sa mga Nazi ay may isang pamilya na napadpad sa New York City sa bansang Amerika ito ay ang Frieder's Family. Noong 1942 si Samuel Louis Frieder ay nagtayo ng isang negosyo sa Amerika na nakabase sa Philadelphia at pinangalan ng S. Frieders at Sons. Ang kanilang produkto ay mga sigar o sigarilyo ang kanilang negosyo at patok sa mga Amerikano. Bawat taon ay nakakagawa sila ng isandaang milyong sigarilyo at lumakas ang impluensya at nakilala ng pamilyang Frieder sa kanilang negosyo. Noong 1935, idiniklare ng Presidente ng Amerika na si Franklin Roosevelt na ang Pilipinas ay isang semi-dependent Commonwealth ang bansang Pilipinas. Sinabi din ng Presidente na tuloy ang makakulay ang Pilipinas sa pamamalakad ng Amerika sa loob ng sampung taon. Noong panahong iyon ang kasalukuyang presidente noon ay si Manuel L. Quezon siya ang nanalong presidente noon sa halalan tinalo niya sa pagka-presidente noon si Emilio Aguinaldo. Samantala gusto pang palawakin ng Freeders Family ang kanilang negosyo at napagdesisyonan nila na pumunta ng Pilipinas upang tingnan ang mga kalidad ng tanim ng mga tabako at kalidad na galing ng Pilipinas. Bago pa maging presidente si Quezon ay isa din siyang negosyante at nagkakilala si Quezon at ang Freeders Family. Noong 1935 inaprobahan ng Amerika ang request ni Presidente Quezon na papuntahin ng Pilipinas si General Douglas MacArthur upang pangunahan ang pagbuo ng sandatahang militar ng Pilipinas kasama ng general ang kanyang assistant na si Dwight David Eisenhower na kanang kamay ni general MacArthur. Noong 1937 si Paul McNutt ay naging high commissioner ng Pilipinas na malagi ito sa Pilipinas at nagmaglaon ay nagkakilala ang apat na kalalakihang babago at gagawa ng makasaysayang pagligtas sa libong mga Hudyo. Noong 1937 may mga hudyong papunta ng China upang doon manirahan at makatakas sa mga Nazi, ngunit hindi ito natuloy dahil sa nagaganap na Japanese invasion sa China, at sa di inaasahang pangyayari na padpad sila sa bansang Pilipinas, umabot sa 27 hudyong refugee ang kinukop ng Frieder's family. Sa pagdating ng mga hudyo sa Pilipinas ay nagkaedeya ang pamilyang Frieder. Naisip nila na kung pa ng marami pang hudyo papunta ng Pilipinas at nang sa ganon ay mailigtas pa nila ang iba pa nilang mga kalahi. Agad naman ipinagbigay alam kay Presidente Quezon ang kanilang ideya at agad naman na pumayag si Presidente Quezon na tulungan ang mga hudyo. Ngunit nasa ilalim pa ng pamamahala ng Amerika ang Pilipinas nagbigay ito ng kondisyon sa mga freeders na kailangan silang kupkupan ng mga kalahi nilang hudyo, pamayad naman ang mga freeders sa kondisyon ni Presidente Quezon. Agad itong ipinalam ni Presidente Quezon kay High Commissioner Paul McNutt. Agad naman pumayag ang commissioner sa planong pagligtas sa mga Hudyo, mabusisi nilang pinagplanuhan ang gagawin nilang rescue sa mga Hudyo. Ang mga feeders ay gumagawa ng mga listahan ng mga Hudyo na kukunin nila sa iba't ibang bahagi ng bansa upang ilipat sa Pilipinas. Si Presidente Quezon naman ang bahala sa pagkontrol ng kanyang mga kasamahan sa pamahalaan upang hindi maantala ang planong pagliligtas sa mga Hudyo. Si Presidente Quezon din ang namamahala sa lokasyon na taitirhan ng mga refugee hudyo pagdating ng Pilipinas. Si Eisenhower naman ang naging utak sa transportasyon ng mga hudyo papunta ng Pilipinas. Si High Commissioner Paul McNutt naman ay bahala sa pagpapaaproba sa mga visa ng mga hudyo sa bawat embahadang bansa na panggagalingan ng mga hudyo. Silang apat ay nagtutulung tulong upang makalipat ng matagumpay ang mga hudyo sa Pilipinas. Sa lalong madaling panahon ay naging matagumpay ang planong paglipat ng mga Hudyo sa Pilipinas. Noong 1938 ay mahigit isandaang Hudyo ang matagumpay na nakarating ng Pilipinas. Kinuha sila ng mga Freeders upang magtrabaho sa pagawaan ng sigarilyo ng mga Fred Ears at ang iba naman ay pansamantala pinatiryo ni Presidente Quezon sa ilang mga lupaing pag-aari niya sa mga Hudyo. Dahil sa tagumpay na paglipat sa mga Hudyo ang iba dito ay nakaligtas sa mga concentration camps. Dahil dito ay pinlano pa nilang magdagdag pa ng 10,000 visa para sa mga Hudyo papunta ng Pilipinas ngunit pinigilan ito ng Amerika ngunit hindi ito pinansin ni Presidente Quezon. Noong 1941 ay mahigit 1,200 ang mga Hudyo ang matagumpay na nakalipat sa Pilipinas. Dahil sa tapang, dedikasyon at busilak na puso ni Presidente Manuel Quezon at ng kanyang mga kasamahan maraming Hudyo ang nabigyan nila ng panibagong buhay at pag-asa. Dahil sa pagtulong at pagkakaibigan ng mga Pilipino at mga Hudyo ay nagpatayo ang mga Hudyo ng isang monumento, tinawag nila itong Open Doors Monument sa bansang Israel bilang tanda ng bukas-palad na pagtanggap nating mga Pilipino sa mga Hudyo noong kailangan nila ng tulong. The Filipino people are very warm people and they are friendly people. Ito ang maikling kwento ng pakikibaka ng mga Hudyo papuntang Pilipinas. Shoutout sa inyong mga kahistory, salamat sa support ang inyong mga komento ay gabay ko sa paggawa ng quality at detalyadong content para sa inyo God bless to all of you. Mga kahistory na gustuhan mo ba ang paksa natin sa araw na ito? Kung oo i-comment mo naman ang iyong impression sa iyong napanood para mapag-usapan natin at pakiclick na din ang like and subscribe button dyan sa ibaba maraming salamat po. Pinoy History Facts Thanks for watching.